Hello, welcome ulit sa ating channel. At ika, Goldie, ano ba yung ginagawa mo? Bakit mo nang binabagnos yung lubot mo? Goldie, wag mo naman akong ipahiya. Nagbablog tayo, Goldie. Ano ba yan? Makatibay ang puwet mo, Goldie. Ikaw talaga. Naku. Nga pala, baha pala dito sa amin, guys. Problema ito. Nilagyan ko na lang ng gato para dyan tayo tatapak paret at hindi mabasa yung mga paa natin, pati yung paa ng aso. Naisip pa tayo ng paraan kung paano makatawid kasi ayaw ko mabasa yung paa ng aso dahil didikit yung dumi sa mga paa niya. Papasok doon sa loob, doon na maiiwan sa sahig. Laging madumi yung bahay, lagi ka na lang magmama. Ayan, relax ka muna, Goldie, at magre-ready na tayo. Ayan, sandali lang, Goldie, wag ka munang malikot at arangkada na tayo. Ayan, naisip ko, kagahin ko na lang yung aso ko, no, papunta doon. Kailangan namin tumawid doon sa may 3 steps na bato. Kasi para hindi mabasa yung medyas natin, saka yung paa ng aso. Ayan, success naman yung ginawa namin. Open kami dito sa may community lang. Uy, yung kapitbahay namin, Pasko na sila. Ayan, September, di ba? Pasko na sila, ang ganda. Kumukuti-kutitap na yung mga kahoy. Ang ganda nung mga lights nila. Uy, napansin ko yung kahoy, namulaklak ng bougainvillea. Ang ganda. Kahoy na. Ang bulaklak bougainvillea. Teka, ipakita ko muna sa inyo itong mga allergy conjunctive. Allergy, tawag dito sa English. Ikagid naman talaga ito sa Bisaya. Ayan, kagat ng lamok yung iba kagid talaga. Ayan, bibili ako mamaya ng alcohol doon sa tindahan kasi Makati yung mga kagid na yan. Kadami ng mga kagid. Kadami din ng mga bahay dito na pinarenovate. Maraming mga pera ang mga tao dito sa community na ito ba. Kadami nang nagpa-renovate dito. Ayan pa, sandali at may narinig ako nag-uusap. Oops! Pusa lang pala. Nag-uusap sila, nagmamarites sila kung ano kayang pinag-uusapan nila. Parang gusto makisali ng aso kong si Goldie. Ayun, baka mag-away pa yan sila mamaya. Nako, alis na kami. Meron na naman ditong nagpaparenovate ng bahay. Parang dalawang beses na ito nagparenovate itong mayari dito. Ang dami naman nilang pera. Maganda na yung bahay, pare-renovate ulit. Teka, sandali at may nakita kami bahay ng Putyukan dito. Teka, at klaruhin muna natin itong bahay ng Putyukan. Ito ba nangangagat yata ito ayun. Kalaki ng bahay ng Putyukan Alis na kami ni Goldie. Magtatapon pa kami ng tae niya bago kami kagatin ng Putyukan. Favorite ni Goldie yung magtapon ng tae. Memorize niya lahat yung basurahan ng tae. Yan ang talent ng aso ko. Alam niya lahat ng basurahan ng tapunan ng tae niya. Ayan, napagod siya kasi mainit pa talaga dito. 34 degrees na kahit September na. Ayan, ayaw ubusan ng tubig. May tinitingnan doon sa unahan. Pulis pala, may nakitang pulis ito. 8-0 din tong aso na ito Mas chismoso pa yata to sa akin tong aso. Tingnan mo. Ayaw uminom. Chismosong aso, kaya hinila ko na lang alis na kami kasi baka kami pa yung hulihin ng pulis. Ayun, padaan na yung pulis ayun, alis na. Magaling. Baka itong aso kong chismoso, ito pa mahuli talaga Ginabi na tuloy kami. Ayan na may ilaw na yung mga streets kasi madilim-dilim na talaga. Medyo malayo-layo pa yung bahay namin kaya mukhang tatakbuhin na namin ito. Ayun, na madali na namin para matapos na ng trabaho at matapos ng lahat kasi Friday ngayon, day off bukas. Kailangan linisin ko yung kwarto ko kasi para bukas magtitihaya ka na lang, di ba malinis na yung kwarto mo. Ang mga dumaan mga teenager, ang iingay, sumisigaw-sigaw. Talagang mga kabataan ngayon. Ayan, kaibit-biting ko na naman yung aso ko para hindi mabasa, diba? Yan. Ayan, so medyo marami pa akong anik-anik. Hinintay pa ako ng aso ko. Ayan, dyan pa siya. Kasi sarado pa yung pinto doon sa may kusina. Kailangan ko pa siyang pagbuksan para makapasok siya. Madilim dito kasi napundi yung ilaw namin. Nilinis ko na yung kwarto ko kaya kakain na ako. Yay! Salamat at binilhan ako ni Bossing ng McDonald's!
Ay, tika, parang may kulang dito. Nasaan na yung french fries? Ay, naku, walang french fries cake. Parang kinuha na naman ni madam yung french fries ba? Talagang si madam hindi nag-order ng sarili. Inarbor yung akin. Ay, naku siya. Thank you for watching nga pala, guys. See you next time. Bye!